So what's up sa mga idol natin dyan? So ayun, good day sa inyo, no? So may isi-share lang ako sa inyo, no? Isa rin to sa mga problema ng mga idol natin dyan na luma na yung motor. So nag-error na yung ano niya, yung fuel gauge niyan. Hindi na accurate yung reading niya. So kahit puno yung tangke mo, pero dito sa gauge niya wala na. So ang problema nun mga idol, yung floater niya. Eto, i-share ko na sa inyo kung paano ko siya inayos. Hugutin natin para makita nyo. Hugutin nyo lang muna to. So ayan ang itsura niya, no? Alright, tatanggalin na natin tong pinaka-floater niya mga idol. Sa pagtatanggal nito, medyo masikip talaga yan. So di nyo mahugot ng paghihilahin nyo lang. So alalahin nyo lang ng sungkit yung gilid, no? Yan, para maangat natin. So ayan yung itsura niya. So ito yung pinaka-mechanism niya sa loob, no? Nung floater niya. Ayan, may electronic siya rito. So ayan, ganyan yung itsura niya, no? So ayan, yung sa likod nito mayroon yung galamay. So para matignan natin yun, para maiangat natin, para ma-adjust natin yun, tatanggalin natin ton lock, huhugutin natin yan mismo, no? So ayan, natanggal na natin yung lock. Lagay lang natin sa isang lagayan para hindi mawala. Tapos eto na siya. Ayan. So ito yung pinaka ano niya, sensor niya, no? Tapos ito yung ina-adjust mga idol. Ayan, ito. Yan yung ina-adjust. Itong sungkitin nyo lang, iangat nyo lang ganun, no? Kasi sa kalumaan niya na PPP na siya, hindi na siya sumasayad sa dito sa sensor na to. So kaya wala siyang nadedetect na gas. So bali nakaganyan kasi yan. Siyempre umaangat. Siyempre pag puno, umaangat yan. So full tank yan. Pag nauubos na yung laman ng tangke, bumababa na yung floater. So since maluwag na yan, so kahit puno yan, kahit nakaangat yan, hindi na tumatama to, hindi na sumasayad tong mga galamay niya, no? So ang gawin nyo lang, sungkitin nyo lang ng dahan-dahan, tapos angat nyo lang. Yan, okay na yan, ganyan. Basta may angat nyo lang siya ng ano, mas mataas kaysa sa dati. Kailangan pantay rin, titignan nyo rin. Yan, ayan, pantay na, bukang-bukan na siya. So yun lang mga idol, no? Yun lang, ganun lang siya kasimpleng ano, i-adjust. So dahan-dahan lang kasi baka may masobran, mabali nito. Yun na talaga tayo bibili ng bago talaga. Wala na tayong ibang pwedeng ano. wala na ibang solusyon doon kundi bumili ng bago. Kaya ingat lang sa pag sungkit sa kanya, no? Ingatan nyo lang na hindi mabali. Pero itong gantong ano mga idol, hindi porket nagawa nyo na hindi na babalik sa dati. Based on experience ko lang, no, sa dati kong motor. Kasi ngayon ko pa lang naman siya babarasin. So yung dati kong motor, ginawa ko ng ganito. Sinungkit ko. Ayun, mga isang buwan, okay naman. Kaso after nun, nagloko na naman. Tapos binaklas ko na naman, sinungkit ko na naman. Parang ganun lang, paulit-ulit lang siya. Since paulit-ulit na lang nangyayari, ang ginawa ko na lang, nilagyan ko siya ng ano rito. Parang kinalsuhan ko siya rito. Tire wire na manipis. Yung pang sa mga tinapay, yung pantali dun sa plastic, yon tire wire. Pwede yon, gawin yung kalso rito. Para hindi na siya talaga umlat, nilagyan ko siya ng kalso rito.
So yun yung pinakasolusyon ko doon. So ayun, simula nung ginawa ko, hindi na siya nagloko. So ngayon, ibalik na ulit natin. So sana mabalik pa na. Sana mabalik pa natin, ano. So tiwala lang. Alright, so ayan, na-assemble na ulit natin. Ibalik na natin yung lock. Make sure nyo lang na flat talaga yung lock nya. So ganyan yung floater nya. So ngayon, tingnan natin kung ano nang nangyari dun nung tinanggal natin yung floater. So ayan, nagbi-blink na siya, no? Ibig sabihin, wala na siyang nadidetect na gas. Paubos na talaga yung gas nya. Pero puno, ayan. Try natin ikabit nung hindi pa sinasalpak dun sa tangke. Try natin i-plug tong ano, wire. Yan natin. So ayan, nagbi-blink pa rin kasi nga hindi pa naka ano tong sensor nya. Ayan. Try natin pag ganyan puno yan. Tingnan natin din. So ayan, full tank siya, no? Ayan, full tank na siya kasi nga ayan, nakasagad dyan. Nakasagad yung floater nya. Pero pag inangat natin yung ganyan, yan, nakaganyan, ibig sabihin ubos ng gasolina niya kasi nakababa na yan, nakaganyan kasi yung position yan, hindi na siya nakalutang. So tingnan natin dito sa ano, kung ano nang nangyari. So ayan, blink ulit. So ibig sabihin, yun talaga yung problema nun, yung sensor niya rito sa floater. So yun lang mga idol, ano. So ibabalik na natin. So ganun lang kasimple mga idol, no. So adjust nyo lang yung ano niya, yung sensor niya para bumalik sa dating ano. Yan. So nakabit na natin, tingnan na natin dito. Testingin natin kung effective ba. Alright, so ayan. 3 bar na lang yung gasolina natin. So yun lang mga idol, ano, ganun lang kasimple, ganun lang kadali i-adjust yung, ayusin yung fuel gauge failure nya, no. So kung nagtitipid tayo, swak na swak sa inyo to mga idol. Racing tipid tips na naman natin yun. So yun lang. So bago tayo magtapos dito, syempre magsha-shoutout ulit tayo, no. Shoutout to Akbari TH Nor, and shoutout to Michael Esguerra, JCJ Gaming TV, alright, and shoutout to Christian Fabian, shoutout to Clint Nico Orsabia, and shoutout to Marvin Mejia, Gestoni Medina, Aldrin Milante, Mark Joseph Alvarez, Andre Velasquez, Mark David Velayo, Nino Macapagal, Angel Cancino, Prince Zion, Mark Bigay, and Nico Jones Gabales from Team Kalikot. Alright. Shout out to Chito Acero, Rambo Dagaang, Angelo Kalimlim. Shout out to Jmar Juya, Andrian Alvarez, Christopher Parico, Raven Mark Gipit, Antonio Manalili, J. Ford Gordolan, Kelvin Vrags from Mindanao, Jensen Waswasero, Rinske Arsenal, alright, Dave Anthony Cruz, Ray Anthony Raider150 from Davao, Marvi Salazar, Renzo Marfuri, John Daryl Mendoza, Angelo Araneta Santos. Shout out to Jazer De La Cruz, Charles Preza, and shout out to Moto Marshall from Bukidnon, alright, Kenneth Ensho, alright, Tony Lideros, Alex Bernardino, Lawrence Mojica,
Michael Noquera, and Cheryl Rico, Brian Santos, Agent Rider Motovlog, para to Kilin Queen from Zamboanga City, Charles Evan Umiten, Clifford Lamug, J. Paul Motovlog, para to Reds, Malvin Cardeno, and Ivan Mas Manila. Shout out to Dale Valencia, Sir Marbs Motovlog, Win Avanzado from Jensen, Junel Gravador, Fuzi Rider PH. Shout out to Angel Cancino from San Carlos City, Pangasinan, NJ Estrada, DJ Nasher 3, Axel Asenas. Shout out to Angel Josenya, Derek Marfil, Julius Kawile. Shoutout to Von Jason Sobrino. At shoutout nga rin pala sa tropang Gawang Bundok, no, at sa channel niya. So kung mahilig kayo sa laro, COD, so yan, visit nyo lang yung channel niya mga idol, Unreal Skills Gaming. Alright, so yun lang mga idol. So maraming salamat sa panonood. So hanggang sa muli, this is Librando's Motovlog. Peace.